So ayan nga po mga kamaster, magandang hapon nga po pala sa inyo mga kamaster. So nandito nga po pala kami ngayon sa Big T mga kamaster. So may nadaanan po kami ngayon dito na ito po, nandito po si Ate Nea po, isang magandang ate po na magpapagawa po ng electric pan sa amin. So ipapacheck po natin kay Prince to mga kamaster. So ang concern po dito ni ate ay yung mahina daw po yung ano ng electric pan niya. Kahit naka number 3 na mahina po. So testing po muna natin kay Prince mga kamaster. So, isasaksak ko na po mga kamaster. So, ayan po 1 mga kamaster. 2 3. So ayan nga po mga kamaster, ayan napakahina nga po mga kamaster. So ayan naka number 3 na nga po at napakahina nga po mga kamaster. So ito po ang susolusyonan ngayon ni Prince ngayong araw na to mga kamaster. So samahan nyo po kami mga kamaster. Update po namin kayo mamaya mga kamaster. So ayan na po mga kamaster, so binubuksan na po ni Prince mga kamaster. So, i-check po natin mga kamaster yung capacitor niya. Ayan po mga kamaster. Ito po yung capacitor niya mga kamaster. So, tatanggalin na po natin yung tornilyo. So, ayan na po mga kamaster, tatanggalin na po natin yung tornilyo. Ayan po mga kamaster. So, natanggal na po natin yung tornilyo mga kamaster. So, ito po yung capacitor niya. 1.5 po mga kamaster. So, susukatan po natin siya mga kamaster. So, kunin po natin dito yung side cutter mga kamaster. Ito po. Ayan po mga kamaster. So, naputol na po natin yung capacitor mga kamaster. Ayan po. Ito po yung capacitor niya mga kamaster. So, babalatan na lang po natin ito mga kamaster. So, ayan po mga kamaster. Balatan na po natin. So, dito naman po tayo. So, ayan na po mga kamaster. Nabalatan na po natin. So, short po natin mga kamaster. So, okay na po yun mga kamaster. So, susukatan na po natin siya mga kamaster. Ito po yung gagamitin natin mga kamaster. Yan po mga kamaster. Gagamitan po natin siya ng alligator mga kamaster. Yan po. So dito po mga kamaster. Yan po. So ipit lang po natin siya dito mga kamaster. So, ito na po yung dalawa mga kamaster. Ayan po. Ayan po isa. So, ito na po mga kamaster. Iipit ko na po dito. So, ayun na po mga kamaster. So, mababa na po siya mga kamaster. Kaya po pala mahina. Nakuha po siya ng 7.91 mga kamaster. So, mababa po mga kamaster. Up to? Sa 1.5 mga kamaster, nakuha po siya ng 7.91. Sa 15 po, nakuha na po siya ng 7 mga kamaster. So, maghanap na lang po tayo ng capacitor mga kamaster. So ayan na nga po mga kamaster. So palalagyan na po natin kay Prince ng capacitor. So hanap ka na ng capacitor dyan Prince.
So wala na po daw tong capacitor na mga kamaster. So weak na po to, laglag na po to mga kamaster. Ayan nga po sa 1.5 niya mga kamaster is 7.91 na lang po nakuha niya. Halos kalahati na lang po ng 1.5 yung nakuha nito. So wala na po to, kaya po pala mahina. So ito po yung bagong capacitor mga kamaster. 1.5 po yun mga kamaster. Sukatan mo. So susukatan po natin siya mga kamaster. So ayan po, bago po yan mga kamaster. Malakas yan. So yun po mga kamaster, nakuha po siya ng 1.494 mga kamaster. 1.94. So pasok na pasok sa Sa 1.5. pasok na pasok po mga kamaster. So ito po yung ilalagay natin mga kamaster. So ilalagay na po natin to dito mga kamaster. So yun na po mga kamaster, nalagay na po natin mga kamaster. Yan po. So titapon po natin mga kamaster. Yan po. Titipan na po natin mga kamaster. So yun na mga kamaster, tapan na po natin mga kamaster. So ito naman po yung titipan natin. So natipan na din po natin yung isa mga kamaster. So dito naman po yung titipan natin. So titipan na po natin mga kamaster. So yun na po mga kamaster. Natipan na po natin parehas mga kamaster. Ayan po. Natipan na po natin mga kamaster. So, iti-testing na po natin mga kamaster. Mga kamaster, so iti-testing na po ni Prince mga kamaster. So, yun na po mga kamaster, testing na po natin. 1. So ayan po, naka number 1 na mga kamaster. So, yun na po mga Ayan, kamaster. medyo lumakas na po mga kamaster. Yung 1. 2. So ayan po, lumakas na nga po mga kamaster. 3. So ayan mga kamaster, naka number 3 na. So ayan mga kamaster, ayan may maririnig ka na pong pugong na ano po, na malakas siya, na lumakas po mga kamaster kaysa nung una. So good job po para kay Prince mga kamaster. So ang gagawin po natin dito mga kamaster, para medyo swabe-swabe po talaga yung andar niya mga kamaster, palilinisan ko na rin po kay Prince. Palalagyan natin ng W40 dun sa shafting, dun po sa busing sa motor at langis, para swabe at komportable po yung pagkakagawa ni Prince mga kamaster. So update po namin kayo mga kamaster. So ayun na po mga kamaster. So palalagyan na po natin kay Prince ng W40 to mga kamaster at langis, para medyo swabe na po yung andar. So ayun na po, nakalas na po ni Prince mga kamaster. So, tatanggalin lang po muna natin mga kamaster yung mga buhok. Ayan po mga kamaster. So, yan na po mga kamaster. Okay na po yan mga kamaster. So, lalagyan na po natin ng W40. Yan po mga kamaster. Kuti-kuti lang po natin mga kamaster. So yun na po mga kamaster, lumalambot na po.
So ayan na po mga kamaster. So binubuo na po ni Prince mga kamaster. So nalagyan na po natin ng langis at W40 mga kamaster. So okay na po yan mga kamaster. So, bubuoyin ko na lang po mga kamaster. Yan po mga kamaster. So, bubuoyin ko na po mga kamaster. Lalagay ko na po yung lock ng LC. Lalagay ko na rin po itong takip niya mga kamaster. So yan na po mga kamaster, nalagay ko na po yung takip niya mga kamaster. Nabuo ko na rin po mga kamaster yan po. So testing ko na po mga kamaster. So ayan na po mga kamaster. Ayan, naka number 1 na po. Ayan po, lumakas na nga po siya mga kamaster. Nilinisan na po ni ma'am. So ayan na po, ang lakas na nga po. Number 1 pa lang yan mga kamaster. Opo. Kanina hindi. So ayan mga kamaster, oh, number 1 pala po 3 at 2. Mukha na po siyang bagong electric fan ngayon. So dahil din po yan sa W40 at langis mga kamaster, kaya medyo humataw na po yung pagtakbo niya. Ayan na po mga kamaster, parang bago na po. So good job po para kay Prince mga kamaster. So hanggang dito na lang po muna kami mga kamaster. Good job. Tempoy. So ayan nga po mga kamaster, so nakauwi na nga po kami mga kamaster. So ayan po, buti naman po hindi kami inabot ng ulan, thanks God po, at nakauwi na kami mga kamaster. So dito na po kami sa bahay, hindi naman po kami nabutan ng ulan. So ayan na po si Prince mga kamaster. So paliligpit ko lang po muna to kay Prince mga kamaster. So update namin kayo mamaya mga kamaster. So ayan na nga po mga kamaster, so nakauwi na po kami dito sa bahay at nakapagligpit na po kami ni Prince mga kamaster. So nalobat po kasi kami mga kamaster, kaya hindi na po kami nakapagtuloy kumuha kanina mga kamaster. Ayan, nakapagligpit na kami mga kamaster. Ayan naman. So next day na naman po mga kamaster. So ito na po si Prince. Ayan na po, hindi na rin po kami kasi gutom na rin po kami at nagmerienda rin po kami mga kamaster. So ayan, tawag po ang lemon kay Prince mga kamaster. So dahil pagod na pagod po sa maghapong pagbiyahe, so ito na po tayo mga kamaster, pahinga na rin. Thanks Lord po at makakapagpahinga na. So dadako na po tayo sa shoutout mga kamaster, at maraming salamat nga po pala sa lahat ng nag-subscribe sa amin mga kamaster, sa lahat po ng mga nadaanan namin dyan, ng mga nabigyan po namin ng polyetos mga kamaster. Maraming salamat po sa inyo mga ate, kuya. Salamat po sa pag-subscribe sa amin. Thank you po sa inyo, God bless po. At ayun na po si Prince. So mag-shoutout na din po ako mga kamaster. Shoutout nga po pala kay Baisa and operario ng FBR family. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-subscribe. At shoutout nga po pala kay Kuya Edward ng FC Homes Sample. Shoutout po sa iyo. Maraming salamat din po sa pag-subscribe, Kuya Edward. Thank you po. God bless po sa iyo. Ingat ka po palagi. At shoutout nga po pala kay Ate Michelle and Kadiday. Shoutout po sa iyo ate. Maraming salamat po sa pag-subscribe at pagpagawa mo kanina ate. Shoutout po sa iyo. Maraming salamat po ulit. So ayan, maraming salamat nga po pala kay ate maganda, si Ate Michelle and Adiday. So thank you po ate sa pagtitiwala sa pagpapagawa po sa amin ni Prince ng iyong electric fan. So ayos na po yung electric fan mo ate. So ganoon lang po mga kamaster, pag check up po kayo ng electric fan na mahina. So ganun lang po siguro. Pag hindi po capacitor mga kamaster, check lang po ang bushing. So okay na po yung ginawa ni Prince mga kamaster. So okay na yun ate. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa amin ni Prince. Thank you po, God bless po, at salamat sa pag-subscribe ninyo. Thank you po sa inyo. Shoutout nga din po pala kay Kamaster Lon at kay Sir Bernardo Xavier. Shoutout po sa inyo. Shoutout boss, maraming salamat po sa lahat boss. Ingat lagi ka Master Lon and Sir Rick Bernardo ng Xavier. Shoutout po sa inyo. Please like, share, and subscribe.